Ayun guys, nandito na tayo sa plaza ng San Carlos City, Pangasinan. Muntikan na po kaming maabutan ng cut-off. Hanggang alas 9 lang pala yung ating plaza dito, yung pagpasyal dito sa plaza. Yan, pag naabutan ka ng cut-off, hindi ka na papapasukin sa loob. Yan. Dito po tayo ngayon sa City of San Carlos City, Pangasinan. Ito yung kanilang pailaw sa plaza. Yan, no? Hi Prince! Prince! Hi! Dito tayo!